Ngayon, magluluto tayo ng siopaw. Pakukuluan natin, palalambutin. Kunti lang ang gagawin natin kasi pang video lang naman yan. Instead na tubig ang ilalagay, pwedeng Sprite or ginger ale. Asin. Kunti lang na asin kasi maglalagay tayo ng toyo. Lalagay tayo ng oyster sauce. Star anise. Ubus na natin yan. Last na yan. Tapos mamaya natin yan siya lagyan ng sibuyas at bawang. Pagka malambot na yan siya. Palalambutin lang natin siya. Okay. Takpan natin. Siyempre, hindi natin yan susunugin. Pwede na yan. Laglag natin siya dito. Yan, bango. Ang ating sibuyas. Maglalagay tayo ng paminta. Ayan, malambot na yung ating karne. Pwede na siyang tawag dito, himayin. Lalagay tayo ng cornstarch, konti lang. So, hindi tayo naglagay ng brown sugar dahil yung nilagay natin na ginger ale or Sprite, matamis na siya. At medyo may alat na rin siya dahil sa oyster sauce. Palalamigin lang natin yan bago natin ilagay sa ating siopaw na pinaalsa. At ngayon, yung hinihimay natin na karne, balik natin siya dito sa sauce. Baka magtaka kayo kung bakit may ganito to ang sauce. Yung yung luma natin, yung leftover natin na karaang siopaw, binalik ko dito. Nung lumambot na yung karne. Sarap niya. Check natin ang ating dough. Charan! Ay, beautiful! Bukas gagawa ko ng pandesal. So, yan. Babalot na tayo. So, yan. 100 grams yung ating para malaki-laki naman. At meron tayo ditong flour. Yung gitna dapat makapal para hindi siya mabutas kapag nilagyan ng palaman. So dito tayo maglalagay itong hindi perfect. Pwede ito pang baon ng mga bata. Hindi tayo expert sa pagsasara ng siopaw. There. Tapos pagandahin nyo na lang siya. Yan, ganyan. Tapos meron tayo ditong tray na may plastic. Make sure natakpan natin yan para hindi tumigas. So, yan. So, gawa ulit tayo. So, papakulo tayo dito ng tubig. Lagyan natin yan ng suka. Yan. Comment down below kung anong use ng suka. Pag gumagawa ng siopaw, sino nakaalam dyan. Tapos wait natin yan siyang mainit bago natin ilagay itong ating mga yan. Mga
Beautiful na siopaw. Kumukulo na siya, lagay na natin tong ating dapat hindi yan silang magdikit-dikit. Kung paninda nyo yan ha, ito pangkain lang namin to tsaka pang video. So dapat hindi yan magdikit-dikit. Kasi lalaki pa yan mamaya. 20 minutes or 25 minutes ang luto niyan. Check na natin ang ating siopaw. Tcharan! Oh! Fluffy. Lambot. Luto na yan. Check na natin.